Nga naman po mo diri ha. Naki-wifi ron mo no, di ra ba mo mamalit? Hawa mo diri, hawa mo, hawa. Kuya mong kami naki-wifi kay na amin nabalitaan na nako ni mabot nga layaki ng gwapo ko na siya si Sukay. Game mo na po siya si Bright. Naliwag si Sukay. Oo, mura siya si Bright. Kundi Daniel pa din. Paano taso ng ilaw? Hoy! Alis ang abot ko na. Alis ang abot. Ambot! Basit mo palit sa gamo. Mulugwa ko. Noy, labaw ko na yung tindera. Barbuta na tindera. Ayo! Gwapo dahil niya. Tanam mo. Chikahan. Napo rin guwapo mo. Isa nga guwapo? Ang buto gano'n ko kaya mo giatang ni Bright. More ka nang ni Bright. Isa po si Ano Bright. si Bright? Thailand. Tinuod yun na? Tinuod yun? Oo, tinuod Una yun. ang masagap. Una ang masagap sa mga pera. Tinuod! Agay! Mahal parot, anong tinitingin-tingin nyo? Machismosa! Hilom diha, tambok nga bayot, kaya yara kanidja. Usap pa, Bisaya, rakang ba? Ouch! Sakit kayo. Tagal-tagalog pa ka, kabiyong di kang bisaya. Alam niyo naman nagtatrabaho ako sa magandang bahay. At ang gwapo ng amo ko. O lagi, nagtrabaho ka, pero yayara kanidja. Timali na! Maski po naman ang tabi. Pabili po. Ano sa'yo? Ako na lang. Take me! Ay, take me! Ay, take me! Ako na. Ang bango! Ang bango! Bayut! Sagda tong kuan ba YouTube? Nabuang naman. Nabuang naman ito kabayo. Nabuang dito. Tao po. Tao po. Pabili po. Hey! Bibili yung amo ko. Ano pang tinitingin-tingin mo? Ba't natutulala ka? Pabili po ng soft drinks. Available at pink and also pink. Sorry. Ano pong soft drinks sa amin? Soft drink. Oo. Ay, gwapo. Bilisan ka. Teka lang. Hindi masyaya. Isang chismosa lang to. By the way, I'm Erica, your future one. Ouch! Wala si Tinang, your future dog. Ako nga pala si Elsa. Elsa, Malaga. Ang arte! Excuse me? Ay, may tao pala. Yung soft drinks mo po, kuya. Hindi kilala siya. Nausa naman gaga. Well, Manya ko kami, ha? TV na lang po yan. Libre mo din na puga. Ay, walang linis sa mga chismosa. Pahawa, pahawa, pahawa. Aray! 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 Diyan pa pawis yung baby ko. Paghihawak ko kaya. Ako na lang yung magbubukas. na lang. Ano nangyayari sa inyo?
Ang arte mo, hindi ka maganda. Malis ka nga dyan! Tapa! Tabi, tabi, tabi. Ako ang nagwagi! Bye po po! Bye! Ingat! Number! Bye, Papa! Hoy! Magsiuwi na kayo, tapos na ang show! Tayo na, tayo na, tayo na. What's up mga bigaon? Welcome back to our channel! So sa tanang nag-subscribe sa among channel, thank you so much! Thank you! And sa wala pa nakasubscribe, please subscribe! Like and share! Don't forget to hit that notification bell para updated kayo sa lahat ng aming videos! Thank you so much! And special thanks nga pala Sa guest naman for today's vlog, no? Si Jimmer Salino! Thank you, Jem! Boy! Thank you, boy!